And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Naghihintay ako na tanungin niya ng "Will you marry me?" Hello? Ako yung sender nung secret file mo last June 26. Marami akong nakitang mga komento na hindi ko nagustuhan. May mga nabasa ako na hindi raw kami magtatagal. Meron pa nga akong nabasa na gagawin lang daw akong parausan ng partner ko. Well, I admit, at first naisip ko rin na walang mangyayari sa relasyon namin. Dahil unang-una, magkaiba ang religion namin. Catholic ako, Muslim siya. Pero napatunayan ko na hindi pala doon nasusukat ang relasyon. Napatunayan ko na nasa inyo pala yan na magkarelasyon kung paano nyo dadalhin ang relasyon ninyo, kahit pa magkaiba ang nationality ninyo. Itago niyo ako sa pangalang Anna. At ito ang karugtong ng secret file namin ni Daddy. After kong sumulat sa programa mo, DJ Raqi, napakinggan ko yung kwento namin ni Daddy. Pagkakita ko pa lang ng waiting for "Will you marry me?", feeling ko agad kwento ko na yun. At hindi nga ako nagkamali. Tinawagan ko si Daddy at sinabi ko na inere na sa radyo yung istorya namin. Tumawa lang siya. Tapos sabi niya, kahit naman mapakinggan niya, hindi rin niya maiintindihan. Dahil isa nga siyang Bangladeshi. Nalulungkot ako kasi maraming mga comment na parang hinuhusgahan ang relasyon namin. Pero kiber lang. Ang mahalaga, alam namin sa isa't isa na solid kami at hindi kami magpapaapekto sa sinasabi ng iba. Oo, Bangladeshi siya, pero kakaiba siya sa pangkaraniwang Bangladesh. Maraming ang nagsabi, ang swerte ko raw sa kanya. Kasi nakikita nila kung gaano niya ako kamahal. Take note, hindi rin siya mabaho. Alaga niya ang katawan niya, lalong-lalo na yung appearance niya. Kasi araw-araw siyang humaharap sa guest. Kaya eto na nga. Bago siya magbakasyon, nagkita kami sa Male. Kasi miss na namin ang isa't isa. Nagstay kami ng 3 days sa Male bago ang flight niya going to Bangladesh. Nagising ako nang wala siya sa tabi ko. Kaya tinawagan ko siya. Sabi ko, "Where are you?" Sabi niya, nagkita lang daw sila ng uncle niya kasi may ipapadala ito pa uwi ng Bangladesh. Tapos sabi ko, okay. Tapos nakatulog ako uli. Hanggang sa nagising na lang ako na parang may humahalik sa akin. Pagdilat ko, nakita ko na siya. Nakatingin sa akin at nakangiti. Sabi ko pa nga, "Why are you smiling and why are you looking at me?" Tapos sabi niya lang sa akin,
I love you so much. Ngumiti lang ako. Tapos sabi niya, mag-ready ako kasi kakain daw kami sa labas. Sa favorite restaurant namin. At nag-ayos na nga ako. Tapos habang papunta kami sa favorite restaurant namin, parang hindi siya mapakali. Na para bang kinakabahan siya. Tumingin ako sa kanya. Sabay hinawakan ko ang kamay niya. At tinanong ko siya, "Are you okay, Daddy?" Tapos sabi niya, "Yes, don't worry." Pagbaba namin ng taxi, ang sabi ko sa kanya, baba niyo lang ako. Pero pagbalik ko, after kong mag-CR, hinahanap ko siya, hindi ko siya makita. Sinubukan ko siyang tawagan. Sabi niya, umakyat daw ako kasi nauna na siya. Ako naman, umakyat sa second floor. Pero habang paakit ako, naririnig ko nang tumutugtog yung team song namin. Sabi ko pa nga, wow, song namin yung tumutugtog ah. Pero diretso na pa rin ako sa pag-akyat. Hanggang sa merong taong nagbigay sa akin ng rose. Tanong ko pa nga sa taong yun, "Is this for me?" At tumango lang siya. Di diretso na lang ako. Hanggang sa sunod-sunod na tao ang nagbigay sa akin ng rose. Ako naman, wala akong maisip kung anong nangyayari. Bakit nila ako binibigyan ng bulaklak? Hanggang sa nakarating na nga ako sa taas. Sobrang dilim at wala akong halos makita. Hanggang sa biglang bumukas yung ilaw. At pagkita ko, nakatayo si Daddy. Nakatayo siya sa medyo hindi kalayuan sa table namin. So ako nag-isip bigla, sabi ko, OMG, what is happening? Tapos lumapit siya sa akin at inabot ang 3 white roses. Sabay sabing, "Mommy, from the start, we know how much we love each other. We fight a lot. Yes, we are far from each other. But we are still the same." At that time, hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko. Kumakabog yung dibdib ko kasi naman, never niyang ginawa sa akin yun eh. Di nga siya showy eh. Medyo mahiyain kasi siya. Tapos sabi ko, "Daddy, what is this?" Tapos bigla na lang siyang dumukot sa bulsa niya. Sabay kuha ng kamay ko. At sabi niya, "Mommy, will you be my forever? Will you marry me?" OMG! Para akong hihimatayin sa tuwa. Bigla na lang akong naluha. Siyempre niyakap ko siya, sabay sabing, "Of course, Daddy! I will marry the man I want to be with for the rest of my life." Sabay sinuot niya na yung singsing sa akin. Siyempre, papakipot pa ba ako? Ito na yung pinaka-hinihintay ko eh. Hindi pa nga namin alam kung sa kaliwa niya ba isusuot yung singsing o sa kanan eh. Basta, sobrang saya ko nung araw na yun. Halos walang paglagyan yung katuwa ang nararamdaman ko. Then after nun, bumalik na kami sa guest house namin. Nakangiti pa rin ako sa oras na yun. Sabi ko sa kanya, pinasaya niya ako ng sobra. Hanggang sa dumating na yung araw ng flight niya. Hinatid ko siya sa airport. Tapos after nun, bumalik na rin ako sa resort namin. After 2 days, tumawag siya. Nagulat ako kasi yung mama niya yung nasa harapan ng camera. Sabi ko, "Hi ma'am, how are you?" Hindi masyadong nakakaintindi ng English yung mama niya, kaya ngumiti lang siya. Sabi ng fiancé ko, siya na daw ang bahala sa family niya. At soon, magpapakasal na kami.
Sinabi niya rin sa akin na sinabi niya na daw na engaged kami sa family niya. Siyempre, medyo kinabahan ako noon at tinanong ko siya agad-agad, anong sinabi nila? Sabi niya, nung una daw, nabigla ang pamilya niya. Pero naiintindihan naman daw nila. Gusto daw nila akong makilala bago kami ikasal. At ang gusto nila, sa Bangladesh muna kami ikasal bago sa Pilipinas. Sa ngayon, waiting akong makarating sa kanila. Nag-book na kami ng ticket papunta sa kanila sa Bangladesh. July ang flight namin. Kinakabahan ako pero at the same time masaya ako. Kasi after 2.5 years, this is it na. Eto na talaga. Plan namin on December 27 yung kasal namin sa Bangladesh. Kakaibang kasalan ito pero nakaka-excite pa rin. At pagkatapos ng kasal namin sa Bangladesh, magpapakasal na rin kami sa Pilipinas. Pero syempre, sa Pilipinas kami mag-stay after ng kasal. Dadalaw-dalaw na lang kami sa kanila kasi yun din yung gusto niya. Sa ngayon, di pa rin ako makapaniwala na engaged na kami. Ang alam ko lang, sobrang saya ko. Na sa lahat ng nakarelasyon ko sa wakas, nahanap ko na yung taong makakasama ko at mamahalin ko habang buhay. Alam na rin ng family ko na malapit na akong ikasal. At suportado naman nila kami. Kilala naman kasi nila si Daddy. Ini-imagine ko na nga kung anong magiging itsura ng baby namin eh. Siguro, pwedeng maging artista yung magiging anak namin. Kung babae, magiging kamukha siguro ni Iza Calzado. Ay, sana lahat ng mga katulad kong naghihintay at umaasa, huwag kayong mawalan ng pag-asa. At huwag kayong mapagod maghintay. Kasi kung talagang mahal niyo yung isa't isa, mangyayari at mangyayari yung inaasam-asam ninyo. Basta huwag niyong kalilimutan na sa relasyon, dapat kontento kayo sa isa't isa. Dahil kapag kontento kayo sa isa't isa, magiging masaya kayo. At sa lahat ng mga nanguhusga dyan, gusto ko lang sabihin na hindi porket ibang lahi, hindi na magtatagal at hindi na magkakaintindihan. Nasa sa inyo yan kung paano nyo dadalhin yung relasyon ninyo hanggang dulo. Hindi lahat nakakatagpo ng right person. Pero para sa akin, masasabi ko na natagpuan ko na siya. And for my daddy, this is my message for you. Thank you for loving me unconditionally. Thank you for accepting my son and for loving him like your own. I cannot wait to be your loving wife. I promise you that I love you for the rest of my life. And I will not leave you no matter what. Happy 2.5 years, Daddy. Muli, sana na-inspire kayo sa secret file ko. Filipina and Bangladeshi love story. I will keep listening on your program, DJ Raqi. Ako si Ann, at ito ang aking secret file.